Alright mga katupay, welcome back to my YouTube channel. I'm Christopher Gonzalez mga katupay. At siyempre mga katupay, dito na naman tayo sa ating mga kasamahang tricycle driver. At siyempre magpapasaya na naman tayo sa pamamagitan ng ating Mayuwaga Box mga katupay. At siyempre magbigay na kanila ng saya. Ano, ready ka na balik to? Oo, ready na. Op, sige, pero bago ang lahat mga katupay, kung bago ka pa sa YouTube channel, pati-subscribe naman at siyempre click the button bell at click all para maging updated ka na sa lahat ng ibabahagi kong video mga katupay. Alright mga katupay, umpisa na natin ang ating pahula sa Mayuwaga Box mga katupay. At siyempre mga katupay, kung mali yung hula nila mga katupay, mayroon na tayong polvo inihanda mga katupay. Mabago na ba ito? Siyempre mga katupay, kung tama naman ang hula nila mga katupay, ako naman yung kanilang pulbuhan mga katupay. Siyempre diba mga katupay, para may mga content exciting mga katupay ba? O paano nito? O, game. Ha? Game. Game na, huwag kang umiyak ka, huwag kang umiyak. Magaling to mga katupay, pero ngayon sana magamit pa rin kagalingan. Okay mga katupay, umpisa na natin. Oo. Two legs. Tuloy na. Two legs, okay, two legs. Ready na? Oo. Ano? Ano? Hindi mo na makahit ka na. Umagalong ka na. Parang lagi mo loko-loko ko na. Ano buhag ka? Wala na, ano wala? Distinct na. Ano ako makuyan? Ano wala lagay? Ang full mo na tayo. Ano talagay ko? Ano yan? Pinitan mo. Ate, anong buhag ka? Ate, wait ka. Ano? Wala. 10, 9, 10, Hindi pa nga nakahit ko. Kanina na ito may ulit. Ano, magkawang ano, ano, yung full mo. Ate, hindi ka Ano na. ka? Nakabuhi. Ano yung nilagay na rin ah? Kailangan na kita ate. Ano ka? Nalagay. Ano ka? Sina? 10, 9, Agali. 8, Ano yung ano? 7, Ako tayo ba? Ako tayo na. Hindi. Atay doon. 6, 5, 4, 3, Ano ito, Max? Ano po naging gaganda-gana? Pinagaganda-gana naman. Ano sa lagay? Okay. Ano? Wala na ito kantaro. Ano? White rabbit. Rabbit! Tama na ba? Sabi na naman. Dalawa. Hindi naman ka na ito. Ano? Start. Go! Go! Dali na ka rin, pero na malinaw na.
Ate murang mga Dalawa lang. Alright mga kabay, ito na yung pangalawa ng kalaw mga kabay. At siyempre, pangalawa ko na ba? Sa itong mga Raymondo. Alright, segundo. Sige na. Sige, bata ha, pag nagkamali ka ng una, pulbuhan ka. Ha? Sige na. Wala. ate din. Wala. Pulbuhan. Asulir. Ano ka? Wala. Gayor. Candyman. Marami pa naman pulbo ko eh. Ano wala? Makalan. Ano wala? Ano wala? 10, 9, 8, 7, 8, 5, 4, okay. Bilog-bilog ano? Mentos. Bilog daw, Mentos. Wala. Yung ano, bilog na. Mentos. Sigurado ka? O, mo? Sigurado na makakatupay. Ano? Ay, Dali. Dali. Sige, sa mga sabay. Wait, trouble the village. Now. Para nasubra niya ka doon. Pinabiyan talaga. Ano? Loko to din. Tama yung mula mo eh. Pag nagkamali ka nito, iba naman ha. May isang hula ka na. Ano hula? Hindi, naharap tayo dito sa... Ha? Bahala ka harap ka sa kabila. Harap ka. Ay, sakita mo ka ba? Ano wala? Pangalan? Bubot siguro ni Buwang. Bubot? Bubot ba? Ano? Ano wala pangalan? Mayroon ba yan? Ano?
Ang gwapo nila Oh, dalawa. mga tupay, nakahula sa mundo ng isa. At syempre mga tupay, bibigyan natin. Ah, masaya ba? Laro natin. Thank you very much. Okay. Ang gwapo nyo. Ulit, wala ba dyan? Wala lang. Alright mga tupay, nakadalawang mahula na tayo mga tupay. Dalawa yung kalahok na gustong mula. Yung una, ilan yung nakuha ko? Isa lang naman, dalawa. Tapos yung pangalawa nating kalahok mga tupay, isa lang pero kailang lagay ako ng pulbo sa mukha niya. Parang apat ka na. Apat, tapos isa yung nahula niya mga tupay. At siyempre wala nang mahutong-hula mga tupay. Hindi, medyo may mga pasayro na rin mga katupay. Saling na yung iba. Kaya dito na lang magtapos yung video natin mga katupay. At sana'y natuwa kayo. At siyempre, ating kaibigan si Tolex. No? Magaling maghula eh. Nakadalawang hula. Yun na nga mga katupay. At dito na natin tatapusin natin video. At siyempre, kung hindi ka pa natin mag-subscribe sa aking YouTube channel, baguhan ka pa. Subscribe naman dyan. At click na button bell. At click all para magiging updated ka na sa i-upload ko mga video mga katupay. Maganda. Maganda Tolex. Alright mga katupay. Nakita-kita tayo muli sa sunod ko. Pagbabat. Bye!